Yan, wow. Sulit unog bitawin sa baka. Nandito tayo ngayon sa Roro, Cordoba, Cebu mga ka-studio at kakain tayo ngayon ng street foods. Tara! Ano siya sir? Mami sir. Grabe kahalang anak be. Ito tayo magsimula sa siomay. Ilang siomay boss? Ang otso na boss. So, Labas. lima sad. Pila mong puso boss? Nagsingko na boss. Kuha lang ka puso. Tulo lang sa boss. Okay. Ang gani yang kuhan. Gani mo ni kuhan mo to? Oh, nako sa misa. Ah, sige. Dadon lang sa lamisa day. Tara, tara, Sag. So, muna ni mga studio, mga oras tag street foods. Siumay siya taon na. Napay dagang mga street food dito sa unahan. O, tara na. Mauntan nyo, tangan na to kuhan. Hala ako ah. Yan, tangan na to. Ito yung chili garlic sauce mga ka-studio. Yan. Si Sax, hindi natin lalagyan. Sarap. Tapos toyo. Saks. Okay? Toyo. Si Sax, ikaw nagtoyo mo. Lagyan mo ng toyo. Oops. Oops. Ano? Okay. Ito, plastic. Ano mo? Thank you Lord sa mga pagkaon. Ano da? Yan po. Kaon na be. Ano da? Pusok na ako. Dili butang? Pusok or hanging rice? Hindi pwedeng walang pamalis na puso to. Wow. Huh. Ay, kabili. Napoy Paris ito man. 59 pesos lahat. Bili na tayo ng tubig. Yan ang tubig nila. Nanguhaw si Sax. Makuha ko mga Sax. Napo ko na yung mga kanyo. Diyan na nagin. Sa basura. Dapat besar. Tara dito tayo sa Paris. With rice. Without rice, boss. Ako ka na, boss. Meron mo lang Paris dito. Mana na ka ng Bago lang mo dito, boss. Bago ra, boss. 2 weeks.
Mga 2 weeks pa sila dito sa studio. Ano siya sir? Mami sir. O special. Ang unsay ikaw na boss? Ngay special na boss. Ang special sir kato na sulit unod bitaw sa baka. Kana lang special boss. Kani sulit na sulit sa siya. Nana sa siya unod pero but nga nato ni sulit di ba? Ano sir ba? Inadumo sa sir. Kana. Iya sir. Isa lang order ni sir. Salah sa boss. Di mo mag-rice? Di lang sa mag-rice, ano sa tilawan. Sorry. Asa mo niyo? Dire lang ta. Sige, dara na lang. So ayan mga studio, ito na po yung Paris sila no? Oh. Beef ba niya? Beef Paris. So, ayan. Special. Special to siya. Ano to siya? Black pepper? Yan, lagyan natin kunti. Meron dito kung garlic. Yan, lagyan natin. Next naman, meron ditong sili. Kani mo ni, paborito na ko. Yan, sili. Yan. Dalawa. Gusto ka? Saka meron din onion leeks. Mix. Mix natin. Grabe kahalang anak be. Dili ka makaon be. Yan, tikman natin. Kita Sabaw muna. Nay, unod? Tara. Sabaw muna. Nami, mura magbalbakuha po. Lasa. First time ko pong makatikim ng Paris. Tara. Murag lansya, balbakuha. Tara po, mainit pa ba? Manghang pa? Sobrang anghang. Hindi naman masyado. Tama lang yung anghang niya. Ang sarap po. Murag lansyaw ganda siya. Magkalapit sa lansyaw yung lasa niya. Yan po. Yung sili yung. Yan. Wow ka dyan. Kain ka. Ayaw mo? Ito pala yung beef Paris. Ang sarap po. Hindi ko pala nalagyan ng guano, limonsito. Thank you. Medyo busy na po ang daan. Marami ng tao. Iwasan na ito ng sabaw. Sayang. Kamu saan siya? Miss. Puto bungbong no. Nagpila po. No? Kawayan yan na maliit miss, no?
Nana, di mo, pupubungbong. Lagyan ng, ano yan, coconut? Desiccated. Ah. Number 13, Jerome Lipite. Number 14, Lanwal Pugo. Number 17, John Coffee. Number 24, Ubilig Usap. Nato Kalimtan, ang Ako Bisaya Party List. Number 100 sa Cheese na siya, miss. Usa karong umaabot man. Ready. Ayan ang mga kasudyo, matitikman na natin ang kanilang puto bungbong. Ayan, mainit-init pa po ito. Ano siya, anak? Uy, pilit-pilit gila siya. Oh. Kain po. Sarap. Wow. Sulit yung paghintay natin. Bagong luto, ang sarap. Puto bungbong. Mm. Ilan yung mais? Init to. Kaon ka ba? Dili ra. Usa lang is. Tag 40. Alit siya. Na-timing na cheese. Plastic ni ma'am. Oh, no lang. Anon ra. Thank you. Tara! Salamat. Ito po. Ayan mga kastudio, nilagyan po nila ng margarine tsaka cheese na flavor. Kain po. ₱40 po. Sarap. Meron din dito nagbibenta ng mangga at bagoong, tara. Sila yung mangga. 50, sir. Kasi, Kasi mga ano pangalan mo, ani pangalan mga mo, magaha. Carabao. Kasi Carabao. Rican. Ano siya? Mo ni Carabao. Dili ni siya aslom. Binturikan. Aslom na siya. Kani apple mango. Ano siya mo ni siya? Kani white apple. Ay bayabas. So may lami, ano? Merong bayaba. Singkamas. Napoy pinya pakwan. Kaya lami ni siya, tamis. Asumas lang pala siya. Maslo. Meron din silang kuhan. Oo. Unsa ni siya? Bagoong. Bagoong. Oh, agoy kalami. Kanila? Kanang apple mango. No, ito. Lagyan natin ang kuhan. Hipon. Pila ni siya? 40. 40. Yes. Yan, wow. Uy, kalami. Naglaway gito eh. Unsa na siya na inana? Sili. Sili na? Mo gina paborito ng sili na. Lamat sige. Kaon. Nakaon sa siya unya nang babayan. Yan ang bayad ah.
Lami. Out lang. Out lang. Mga kapare, sir.